Hi guys, quick tutorial lang tayo sa dinownload kong screen recorder. Punta tayo dito sa Google. Search nyo lang, Bandicam. Click nyo dito. Then, pre-download. Tapos, click nyo dyan. Since na-download ko na, hindi ko na siya na-download. Iraran nyo lang yun. Tapos, next, finish. Then, pag na-download nyo na, ito na siya. Ito yung magiging itsura niya pag na-download niya. Ito, yun yung itsura niya pag na-download niya na siya. Lalabas yan. Dito, yung pag mag-video ka dito ng streamer. Pag ano ka, yung sa mga game streamer ka. Tapos dito, ito yung ginagamit ko ngayon. Pang, ano talaga, pag mga presentation, ganyan, tutorials. Yan. Dito, ito tayo sa video. Ito yung mga box na yan, dapat check na ito. Record. Show mouse cursor. Siyempre. Yan, check nyo yan. Webcam. Tapos punta tayo sa settings. Yan, dito nyo set yung sound. Dapat naka-check din to. Yung ginagamit nyo microphone. Yan. Tapos naka-default. Yan, siyempre. Volume. Disable lang. Okay. Sa webcam, click nyo lang to. Kung saan nyo gusto nakaposition yung screen nyo sa webcam. Ayan. Pili lang kayo dyan. Ito yung pinili ko. Tapos kung gusto nyo kung anong gaano kalaki. Ayan. Ayan. Piliin nyo. Naka-position kung i-adjust nyo. Okay nyo lang. Tapos sa mouse, size ng mouse 100, maliit. Gawin natin yan. Balik natin 150 yung ginamit ko. Tapos yan, okay na ako dyan. Dapat naka-check din. Click nyo lang yan para may sound. Okay nyo lang. Logo. Hindi ko na ginalaw yun. Dito tayo. Add nyo lang. Pag sa presentation, pag gusto nyo, lagyan ng pangalan nyo. Yan. Okay nyo lang din. Sa sounds, dapat naka-default yan. Kasi pag hindi naka-default, minsan wala siyang naka-mute siya. Hindi gagana yung sounds niya. Nag-record ko. Kaya importante ito, dapat naka-check para mag-activate yung mga sinet nyo dito. Yan, microphone, text. Yan. Automatic save na siya pag dito nyo makikita yun. Pag na-save na siya, pag in-stop nyo dito po, tip nyo lang yan. Dito mapupunta. Automatic save, tas yun. Okay na. Sa next tutorial natin, tuturo ko naman kung paano magkatrabaho kahit undergrad ka lang with benefits. Kahit high school, undergrad. So, please subscribe guys.